3, 2, 1. Ata mo ukit. Ang papata tayo. Ata mo uki na, di maka-ispo pa. Ata mo ukit, ningin o, nungin na. Anti Bilay, dapat na dusing at tawon nga balokan at tukputikot ka pa yun. At suksukil ka pa eh. Apa yan, sukulan. O kasi siyempre, baka ngay malagit mo kung mailiw ka kasi. Antay, madim suksukilan, mabanglos. Well, ina po ito pa, no, iganam, no, kamot, iganam ti mang mga ito, di ba, mabanglaw. Mabanglaw. Sa takot fresher. Ate Bilay. Kita na ti bilin ni uray no bakit, no, nag-lipstick. Di-cut. Ayun na, naglagbago. Uray ni bakit, numasulog. Agluwa. Oo, Anti Bilin, dosing at tawon nga balokan niya. Ito no bigat, rumwar ka di balayo pa alas 4 parbangon, mapangkadisangot ti ruangan niya. Apa ya? Agtutok buto. Ata sakit po ng tibilay. Ingat ti sakit na. Ata sakit mo UTI. Na! Inya kayo ti ay aji sakit ti isbong. Inya kay garaw. Ulila ti I. Inya nga I. Imas. Kaya ng tibilay. Aji tusing nga tawan nga pan nakabalong di ka pulos nag-boyfriend. Madim kayatan. Amo kayatan. No, kaya mo nga maasawa yung organista me. Uy, barupay na na. Ay, madim talaga. No, kas pangalingan at agarong kinyap, madim kayat. Babalin! Uray bakit? Uray kimbat ang tibilin. Babalin mga tukraan. Bumalis pa yung tukraan. Ana, nag-crimson lang. Nabara no crimson, kaputo. Na may maya no tukra. At least nung nagsita ka tikaring, adap ang mumlatap flavor na. Ay, nang parang ipaamo mo kitay. Kaya lang tibilay. Ada trabaho. Awan di trabaho na. Tatante, ang kansyon kami ti Ilocano song. Wow. Tata, abang mi dati barumi. Wey. Ada ti barumi to. Ada ti baro. Makatuyan baro. Baro. Baro dato ya. Iyang amumi king kakaputa balo kamuton awam mo ti agungutin niyan ti Bilay. Sige. Ate nga baro, pulos nga awan ti juwa na. Wey, di na kayat. Di na kayat ta ka girlfriend. Wey. Uray damagan ni Lucel, di na kayat. Mabalin! Managpatigutan at tibilay! Ay na po! Manang brinta, nagbuibuya ka man, nagadi ka man nun! Inya nagamatay! Bilen. Bilen, oh. Niya tapilido na chow niya. Bilen nagasawa kayon to ni Pong. Bilin chow. Wow! May katay Pong. Pong makatuyan. Da, ipakilala da ka dito bakit. Ayaw dito ikapaw. Kapag sa mo silsilok na ito. Si Batang! Kasagay. Pita nag-bless ka ngay, kasawa mo. Ay, apong na ka. Kaano-ano kaya, gapong kayo, duwa ka raw. Mabalin! Mabalin! Sakto ka, di kasinsing ko. Pagkalungan na. I love my cousin. I love my cousin. And he love me too. Ay, pakilala na ka, Auntie Bilay ni Pong. Ni Pong. Ni Bilen. Agol tingas kayo mo tanim, Auntie Bilen. Chusi kas na si Kapay Lucia. Si Franz kas na Auntie Bilay niya, kasta ang akasjay. Kasta. Pakasjay, gamam mo kayo. Yun. Lap, baka mo ping-ping ng Bilen na. Makilkilig pa yun. Hindi ka kailangan, agoray ka tayo. Yung amuta ka kinipong. Auntie Bilay, atoy. At aramitan tayo. Babaam ti apo-apo. At aramitan tayo. Tanta ka sana ginaramit tayo diayon. Siya tagigum kinya. Wan. Pakasjay. Ang pakpakasitigum tayo. Wan. Igaman ka, igaman ni Pong Chow. Igaman na ron ingin. Nung di niya ti kinulting na tataparte ti pagpagin ni Suleng, isumot ti kultingong kinipong. Wan, kasjay. Magkulding ko di buto namin. O tumayan, ano makulting mo? Oh, makilkilig. As pangari ka natin, kinulding ko ta ulong. Kulting ng ulo ni Pong. Mula ulo, magpapababa, magpapababa. Ari ka pa kaulagan dyan. Ari ka po, maula ka rin lasag na. Kimputa. Antay kaya mo nga karoon tila sa data lumugmal. Anya nga. Ito nabigat itulod ang kasamrid na ito. Nakita lo di nga nagkabibaw. Pino naglaba kante. Pasaon nga pasaon, ano bumlag. Ano bumlag na talaga. Mapalimpay. Apay na mo bakit ako, sayang takto lang tabot. Well, mayat, uray pakit. Kung natagarot no masulot agluwa. Wow, kasi garo, sige, yalakan tunubigat, dati sa Brit, ti Bayabas.
Wagi, tangan-tangan. Alay, sige karogan. Sige, karo. Ay, aglo-holding nga tayo. Ay, inagam tayo. Oh, igaman mingin. Oh, Pungchang. gulting ay na. Iyakuntay ka na ingay. Agbekkel tayo. Alay, tikuntay to, antay. Kikinutikot tayo. Di na nga baka. Dati nga ubod ko, ang tibilan dapat flavor na dati ubod ko, peanut butter. Pinagdaragan na niya kanong akutikot na kinipong chow. Na, Nakanong hanggang ka mga kutikot kinipong chow, butadam. Alay, may sa. Ang tayo. Ay, may biyak pa ulit. Sala, sige na yung sala. Sala kayo ni Pong Chow. Sala kayo ni Pong Chow. Sala. Nabalang nagpasyal. Iti bakit. Nabalang nagpasyal. Iti bakit. Nabalang nagpasyal. Kurala. Ay piling dumanon ka. Dumanon ka dito'y pilita at tugaw ka. Tugaw. Bumulog kami manti tugaw. Then, go. Nakanang. Nanakit dahil. Ato yung taga-kaabay kami. Ngayon tayo umanay daw. Sige, dituya ko. Umanay ka na. Silalay kabay kayo. Kagkagudwa mga ubot ko pinakaturawan. Ha? Isubot Akin na pa kung tumalugtog. Dadayag. Sinigamang. Ating nga pang siguro at dating third eye na. Kaapay. Hindi ko tayo na dating litik na dito. Kami natay nagbibiyahe pa yung titaro. Bigla nga nagpreno yung truck kalungan ta na itinaw. Nalitigaan ka lang tayo. Kasta. Dadayag. At hindi nagpangadi ka mo tagpangakap titugaw. Makapalumiin mo, makikita kami ito yun. Naglawa dito yung makikita ka pumapumang susang. Ay, dati. Kuya mong bramba, ano? Nabakit mo at tita susuman eh. Hiling ka mag-uno. Naina. Bakit lagaro doon? Tulong pa. Hiling ka mag-uno. Ulo. Kasta Ulo. Ulo. Anti binay, ulo ni Pongti ka na. Ngel. Yung ulo Yung ni ulo ni Pao. Pongti ka na. Hindi ka ulo na buti kaya na. Hindi gamat ka ulo. Igaman yung ulo ni Pungcha. Yung ulo na. Iso timikaris niya ayam kayo. Dati ka tulog sa keto. Yung ulo na kayo. Makisuro mo na ibang Wala na. No, inigaman ka na yung ulo ni Pungcha. Baka rakapon ng kanusuna. Oh, feeling. Sige. One, two, three, Hinigamang ulo. Ito na yan ito. yung ulo ni Pao. Ulo kailangan ka. Kastay. Ulaw ka sa nilong siya. Ate, nung imamag ko tayo ulaw, imamag mo mo. Alay ka. Napilitan pa yung bakit. Ala na lang. Hinigamang ulo. Aray ko. Pinagpiksa mo pa ng imamag ko ang tibilay. Apay yung bakang kanaw. Ako expected na piping sa palos. Siyang tipagdasalan na dati balas na Pero tibilay. guys, nalayin ka mga ayosam. Hinigamang ulo. Ay baba. Sabay kagawaan na. Hinigamang ulo. Ay baba. Uy, bakang kanaw. Ay, huwag ka na tumanong-tong ka. Wala ipagpaga. Hinigamang ulo. Nagpipigsa mo watak ko ang tibilay. Di ko na di kansyon, inigamak ulo, akan mo papispisan. Ay, adayo ka. Kapay ay ayatan, inigamak ulo. Ay, baba. Law-law ako nang iguyod dati nga bakito. Abang kan tulang pong ganyan na kirara ah. Kalau si itang ka.
Inyati pa pati ulo ng tipilay. Inyati babati ulong. Hindi pa patulog. Wah, nasa ulo na siguro. Inyati babati ulong. Nasumano taulam niya dati niya datoy. Okay. Mugeng. Nag-like kami din na. At hindi na mugeng. Hindi ka magmugeng. Naranggas natin nga bakal. Ay, so. Puray lang suwag na ditang tipakbok pamayaman tibilay. Ditang mamut na nagtaktor nga bagina nga mang butter kaya di may warsiyak ka talaga. Ay, sikat makatuyman. Dito'y ka si kalatag tuyaw. Dito'y ka na eh. Alay, guys. Hindi ka magmugeng muna lang. Ay ada yung kapayatan. Hindi ka Ang inyati na bahati mugeng. Babakbugeng tiweg. Timid nay na. Ate, agong. 70 anyos ka nga nasuruton nga bakita. Nagsasanga taulok mo. Di ka pa mo party bagpagay. Natakaw. Inigama. Ako na naman pinainam. Hapon nagansag mo. Ako nasan pa. Inigama ako. Agong makatugtugtog. Parang na. Nagampot ka na. Napangarkin niya. Namang kasama yung likod mo, nagsukay. Kinalaw ka, umong ka na. Napay kami tayo punas mo tao. Neure lang luasik ni po. Nagampot ka na. Nalipatan kami ng kaukaw. Hindi ko salang. Kunani po ngay ko datay imam ka mo kasla kwa aging imbag nga gatel. Alay, inigamak ako. Ay adayo ka pa yan hayatan. Inigamak ako. Kinayo ka no. Okay naman ako eh. Ay nga po makapaturnot ka bilay. Inyati, babati agong nanti bilay. Nakakababalik na kawalat ang iwak Wala ko. ka kawalan ni pong dating iwak ka. Ay, timid. Timid. Double chin ka ba niya? Kasi talaga siguro tipakot. Wow, talaga agluy-luy. Timid ka mang timid, ay mababay na. Timid ka mang timid, ay mababay. Ay, nagtibag kayo. Timid ka mang timid, kuna na. Ay ada yung kapay, ay hayatan. Timid ka mang timid, ay mababay na. Pagayak mo ba? Inyati ba ba timid? Oh, Patukay na subi-subi bilay. Inyati ba ba timid ang tibilay? Marukong. Baroko. Tengah. Tengah. Ini gamak tengah, ay mababay na. Ini gamak tengah, ay mababay na. Ini gamak Ay! ay ada yung kapay. Huwag mo nga nasiputan ang Ini lagay gamak kasay. tengah, ay mababay na. Ay! Nada po! Hoy, nagresingan yun na. Aprot na kitanak mo, tumon ta si Garilya. Ang brinda ka, buy-buya ka, pau-itan man, tinawadwad na pang sigarilyo ng tibili. Dati yun. Inyati, babati, tengah. Baroko. Baroko. Tumadar tayo, ante. Tumadar tayo, ante. Oo. Basta. Agoray ka na. Kasi hindi, ano niya, tinarap. It's a kwag nang! Sino to silok dito? Ay, nakapuraw. Gamay. Atay, noon niya, tinarabit ko tabarukong mo, isumat taramidam di barukong na ingin. Ay, ni Pong. Basta. Inigamang barukong. Ay, na. Ay, mababay na.
mo nakikin nga naman tibili. Sige akin ni Pungan. Inigamak barukong. Ni Pungan, bata mo lang ang babae. Ay. Kasi ni Ramas ko. Diramasong mo. Inigamak barukong. Ay baba, baina. Inigamak barukong. Lala. Ay ada yukap, ay ayat. Yuk-yukaw. Inigamak barukong. Ni Pong yuk-yukaw. Ay Jaimot. Inigamak barukong. Wow! Nag-iiba na natin yung ikas na pus-pus-pus tinyog ah. Dalo yan antay. Inyati babati barukong nanti O pilih. yan tapay na isa. May isa. Wow. Inongwak barukong. Ngomong-ngomong na kapungtungan. May isa. Hindi tilang ni talang. Namakagat daw. Kalwata ka. Tama, tumanang tangipan mo kalkalaw. Alay dito niya. Inigamak ay Inongwak barukong. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Nalimos. Tumakbo. Ano mga bakit dumismog? Nitongpot. Sabay pa lang tawag. Nalmos ani bili. Anak ay patanong ko ngayon. Ipagpagadilatag na tayo ng mintas dyan. Dinusul mo kung matatakili-kili na. Inya. Hambot Kano? Alay dito tanay. Inya ti babati kwa. Nadatoy niya babati. Pinagbabagamit kasuso. Rusaw. O, natatarusaw. Lagi marti suso ng tibili ni kasla motor nga lower. Dati di pagpagadaingay. Nga. Di panahon ni Moises. Apay gamay. Nagpisngay. O, dito tanay. Ito. Ti rusok. Rusok dati ito, di ba? Inya ti Tagalog ti rusok. Hindi mo Sikmura. Sikmura. Inya English na ti rusok. English ti sikmura. Di amo. Iti English na datoy rusok. Datoy sikmura. In the sun. Pwede indasan. In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Iso nga ti English ti rusok. In the sun. Inya ti English ti rusok. Indasan. Very good. Saan ka punta? Indasan. Inigamak in the sun. Ay mababalingan. Inigamak in the sun. Ay mababalingan. Inigamak in the sun. Kung ana ay adayong kapay ay ayatan. Inigamak in the sun. Ay mababalingan. Ito yan. Hindi ba pati rusok mo tayo? Pusong. Pusong tayo di tatapos yun. Pusong. Inigamak pusong. Antay! Ulo mo dadayaw! Itiyan na! Pusong na! Tarasudos ba tayo na Ate di pusong ni Pungchone. Dati na pusong nato Isus. May sadangan lang ka natibili. Makabagkal ka mo lang ang timuhon. Tibalunggaw. Nabigay. Pusong ay sos. Iso. Ay kaya na kano di nakatadal pero may gaman na. Aguri ka garo tapatan ko na. Nung nakaita ka no, di na ka no may gaman. Alay. Sige baba mo na ante. Basta di ka ante. Pusong. Pusong. Di pusong ante. Dan. Inigamak pusong. Ay mababaina. Inigamak pusong. Ay mababaina. Inigamak pusong. Ay ito. Inigamak pusong. Ay mababaina. Ato yan. Inya ti babati pusong. Mabati ko ito. Inya ti jay. Putaw. Putaw. Umubing ka ti ba inti nga tawon. Siguro may ka-23 kabutan na bakit nga makaigong di jayo. Ay nako. Way, manakpati ko dataw. Ako rin katay! Nautog ka! Nautog mo takarkar mambiling.
Abo na yan. Hinigaman. Oo, katana, gigong kabuto, agi ka mo na. Lalay, sikat di may gumkin niya. Tapos ko di pantalong ko. Haan ko ngayon na! Kaputong ko matakapatong mga lima. Ita lang na eh. Ay lalo makarawak ni inang ko kasama lang. Tindirupan na tayo. Ako rin babala tabagin. At patatabala ng wata. Daliwan na. Hinigaman. Ay! Aligitan. Hinigaman. Ang bata mo Ano na sila. ang pakilang? Ang bubot patultulan. Igam lang lang. Ano, pinakilang ko matatapanapit mo. Pakilang mo. Dapat nalambuyo ng palagigod mo. Oh, sige. Mabaleng. Sige. Hindi ka ba? Siya ba't ikaw pinapapakot? Ba't nakalungiin pa? Alas! Ay, tingnan. Ay. Hinigaman. Ani, aga na mo tapos nila eh. Ikaw naman atakat kung mga may gaman na. Pipigar-garin mo dyan. Alay, normal paso. Nakakasiwan ko dyan. Latag ko na may isa tingin ka ba? Hinigaman. Tingnan. Ay, Di makatal na. sige, ate, Ajen. Patong ko lang. Nag-ibar pa ng puti ko na. Uri lang Ay, tingin. di makatal na. Sige, ate. Ano ba ka makaisbuta ba ka? Ay, ate. Uri ka! Huwag bayan ko mapakinap ka raw. Nakulam. No, matipko ka nga kasi dyan. Ito na, nabuto na tatikmang ka. Hindi na kabaso na ka. Napasol mo, di yun nagmaw. Ayan, thank you so much Thank you so much po. Ate Ayan. Belen, thank you. Iti ka lang, ante. Teka lang, ayan. Sapay tayo nga pumano. Aghay ka mapay yan tigay kuha dyan ti YouTube channel tayo, di YouTube video tayo. At ani, kamera, aghay ka pa dyan ti YouTube video tayo. Tama palabas, iti manong aldaw, mabuya na kagdaman ng friend, kagdag dyan nak mo nga dyan upload ti YouTube. Handa ka nga pagungtan. Ay na nasaya ka naragsak ni inang ni kunada. Ayan, aghay ka garo ni Jayo. Di dyan iti kamera. Ay, anak ko kunam. Aguray ka. Ampay nga nalpas. Ayan, ampay nalpas. Tataka. Ate, ikang katipag meriendam para damdaman. Wow. Ayan. Ayan mo, sige, thank you so much, Auntie Bilin, Ayan na. At naghayiso na Buwan dyan. ng ayon. Thank you, Ante. Auntie Bilen. Ayan, once again, palakpakan tayo man, Auntie Bilin, po. May sa isuna nga ng kisay, tibasit na latingit apo, di pabilangan na sitngan. Tatakot, kunting katahimikan lang po, pamadayaw kinanti Bilen tayo tulog men. Dagiti mga yan apo nga makipagtulog, ijay kayo laing likod. Auntie Bilin, lumay ilaw ka man kada kami, pagpataginan ka lang Wey, nakangapagpakita tama nagbukbutin kami. Kung datay kaya mo nga pabanglo, nga impawit ni manang Brinda, impabalon men. Hindi ganda ka mag, hindi kwarta, tayo pagla pamasahin, masumampat kini San Pedro. Kung sa kailan ko matibilin, tala pintas, di pa kay karyam. Ingat ka. Tayo, itulot tayo. Ay, abamon, hindi pa lang may talong tipyas. Aguray ka! Aalisyan nyo, tadakas ka may sakit. Hindi nga umuluanan tayo, hindi pagbintakan ti Apo Init. Ay, tayo, tulot tayo. Uray ka lang. Alisyan nyo, tadakas ka may sakit. Parang tayo, parang may tanaw, parang may Kay manok, dugtudin nyo! Alay, Waryo, naman tumantal yaw! Salamat, Ate. Salamat ang
aming second set. Once again, maraming Ay, salamat. pegaw akin apo, matibabuya yung kanta nga rabi ikas la halo-halo. Umun-unag umingimas, rumap rabi pumimpitas. Palakpakan kayo ng tinga Asamat kiningan! Salamat na Sa ibang Rabi!